Sure na. Okay na. Let's go! Alright, woo! Hey, zup. What's up, mga kumas? Alright, woo! So, karon mga kumas, nag-think lang ko. Think. Advance kasi ako mag-isip. Advance ako mag-isip. Karong panahon na, dagan may mga estudyante na klase-klase na musunod. So, karon na video, atong ismutan ang napurong klase ng mga estudyante na musud sa eskwelahan. Let's go! Let's start at number 1. Sa atong number 1 mga kamasno, muna sila ang mga estudyanteng the most punctual. Wow! The word punctual, no? Punctuality. Muna sila ang mga estudyanteng kinasayuhan, no? Ilang mga estudyante na mga presab portahan, mga presab bintana, no? Muna sila ang mga number 1. Muna silang mga first student nga makasud sa klase mo. Kaya tungod punctuality, no? Muna sila. Muna mga number 1. Ikaw salute ko ninyo. Okay. Number 2, mga kamas. Number 2. Number 2, mga kumas. So, kani sila nga may estudyante, mga kamas, no? Muna silang musud sa klase na di pa ready, no? Muna silang musud sa eskwelahan nga way panutos, way ligo, way kaon. Kuwang na lang, himuon ninyong balay ang eskwelahan, no? Alright, woo! The worst scenario pa, mga kumas, no? Mukuhit pa na yung mga classmate. Mukuhit pa na siya. Bye. Ano man? Nakay-toothpaste. Alright, woo! Sabi mga kumas, no? Sila pa tong white panot brush. Sila pa tong mangayo og toothpaste, no? Dili na kay gihimong buy ang eskwelahan. Gihimo na ninyong sari-sari store, no? No? Number 3, mga kumas, no? Number 3, no? Muna sila ang opposite sa number 1, mga kumas, no? 10 a.m. gani, lalaka sa eskwelahan. Ang ila, 8. Ba't ako matatakot? Wow. Alright, woo! No? Muna sila ang mga estudyante nga labi-labi wa kay lag orasan. No? Alas 8 na musod, alas 7 ang tawag. Estudyante pa mo? Ha? Estudyante pa mo? Kasi sila ang mga tao nga wa kay lag punctuality. Kumas. No? Kumas kayo. Kumas. Estudyante pa mo? Ha? Estudyante pa mo? Okay. Number 4, mga kumas, no? Muna sila ang mga estudyante nga musod o classroom maway-dang papel, ballpen, lapis, correction tape, murag halos tanan, no? Wala sila da, no? Estudyante pala mo, no? Estudyante pa mo? The worst scenario diri, mga kumas, no? Wala pa'y ballpen, wala pa'y papel. Mo pa ni silang mga baga ug nga mangupya og assignment o project, no? Homework, di kay schoolwork, no? Estudyante palagi mo, no? Kumas. Number 5, mga kumas, no? Mo ni sila mga estudyante nga nagduha-duha, no? Magduha-duha, musod, dili, musod. Alright, woo! Advance ako mag-isip. Ha? No? Para sila ang mga estudyante nga walay kalibutan, no? Kaya nga magduduha pa baka, no? Musod o dili musod. Kung wala yung kay kalibutan, ayaw nagsud, no? Ayaw nagsud. Kuma! Number 6, mga kumas, no? Number 6. Moni sila ang mga estudyanteng suplado, no? Suplado.
sud og eskwelahan nga suplado ang naong, no? To be honest, wa okay ba unsay mong problema? No? Wa okay ba unsay mong problema? Pero ngano suplado man ka? No? The worst scenario mga kumas, ang mga late magsinuplado. Kamu na gani late, magsinuplado pa yun mo. No? Just like this. Mr. Ronnie Luis, nganong late man ka? Labi-labi kumas, no? Ang maestra na mo adjust nimo, Ba't ako matatakot? no? Pero kung naman kay problema, ayaw nagsud. Kay kadugang na ka problema sa classroom. Alright. Woo! Okay. Number 7 mga kumas. Number 7. Muna sila ang mga estudyante nga labi-labi classroom ni. Pero nganong gadamang kag lipstick, makeup, foundation, gel, sudlay. Estudyante palagi mo. Huwag na lang sa amin. Chat! Basta pa ako mag-makeup. No? Makapangutana na lang ka kumas kung estudyante ka o model. No? Chat! Kata sa classroom para maminaw, para natin makatunan. Di kayo magpagwapa o magpagwapo. Kung di ka crush sa imong crush, move on. No? Move on. Di kay imong dawaton sa kaing tanga nagpagwapo ka. Nga di ka crush. There's a saying, if you do effort, go to the F lane. Okay. Number 8 mga kumas. Number 8. Muna sila ang mga estudyante nga lupig pay tindahan. No? Inigsud nila sa classroom na sila dang snacks. No? No? Ang mga estudyante nga, grabe ka pauga, no? Hihimong kanti ng classroom, no? Estudyante palagi mo, the worst scenario diri mga kumas, no? Muna silang mga classmate ni mo nga, gadag pagkaon. Pero kung mangayo ka, lupig pa'y, wakoy pamahaw. Sino ko, wakoy pamahaw? Muna nga, snacks na, hindi sa mama. Ngayon pa ka? Number 9 mga kons. Number 9, no? Muna sila ang mga estudyante nga musud sa classroom nga di mahutdan og storya. Chika diri, chika dito, chika na lang tani. Kumas. Yes, best. Kita katong the house of us, katong si Daniel ug si Catherine. Estudyante palagi mo. No? The last and not the least, no? Mga kumas. Number 10. No? Number 10. Muna sila ang mga estudyante nga labi-labi, buntag sa'yo, bad mood na ka, bad vibes na para nimo, no? Kay tungod mo ni silang mga estudyante nga musod o classroom, pachoy-choy, no? Mga pachoy-choy, choy-choy, choy-choy. Estudyante palagi mo, no? The worst scenario pa diri sa mga pachoy-choy, mga kumas, no? Wa sila'y dang
assignment, no? Bay, kalimot ko gama sa assignment. Pwede pa kopya? So ako pa ninyo, undangan ninyong pachoy-choy, unahan ninyong pagskwela, no? Or nakaikahambog. Alright?